Hello mga kacharot, welcome back sa ating kusina. Luto naman tayo ngayon ng sweet and sour pork loin. Spicy sweet and sour kasi gagamit tayo ng hot chili sauce. Ito ang kanyang mga ingredients. Ang ating pork loin, egg, curry powder, corn flour, ang ating paminta tsaka ginger spice powder, garlic, light soy sauce, oil, ang ating bird's eye chili, celery, spring onion o green onion, white vinegar, brown sugar, tsaka hot chili sauce. Anyway, susulat ko lang sa isang clip ang kumpletong sangkap ng ating lulutuin. Isa na natin, i-marinate natin ang ating pork loin. Ayan guys, lagyan natin ng ating paminta at saka ginger spice powder. Cornstarch, corn flour, 2 tablespoons, 1 teaspoon curry powder, at ang ating itlog. Tsaka 2 tablespoons light soy sauce. Yan, haluin lang natin siya guys. Ito na siya guys. Ilagay muna natin siya sa ref for 2 to 4 hours. Ganyan ako guys, mahilig akong mag-marinate. Charot. Yan guys, i-mix naman natin ang ating sauce. Itong 2 tablespoon na white vinegar, mix lang natin itong 2 tablespoon brown sugar. Tsaka 1 tablespoon hot chili sauce. Ito siya guys. Sauce natin siya mamaya. Ikat ko lang tong ibang ingredients niya guys. Ito na siya guys. Nag-init na ako ng mantika para maiprito na natin ang ating pork loin. Naiwa ko na ang mga ingredients niya. Charot. Hintayin lang natin siyang minute. Balikan ko kayo later. Guys, ito pala tong pinapagaya ng amo namin. Spicy, sweet and sour pork loin. Charot. Yan. Gayahin daw yan. And nagpiprito na ako. Yan guys, iprito natin siya hanggang mag golden brown o kaya mag crispy ganon. Hindi ko pala itinapon tong pinagmarinitan ko guys kasi dadagdag ko sa kanyang sauce. Pero ayan guys, set aside na natin. Okay na ang ating porky. Set aside lang. Ayan guys, time na para mag-gisa. Mainit ng ating mantika. Ilagay ko lang ang ating garlic.
Toast lang natin siya guys hanggang mag light brown. Charot, pwede nang gawing ulam. Ayan guys. Isunod na rin natin ang ating celery. Pati na rin yung babang parte ng ating spring onion o green onion. Ito guys. Ito. Puting parte niya. Sabay na rin natin siya. Gisa lang natin siya for 1 minute. Ayan, lagay na natin ang ating pork ribs. Lagay na natin yung sauce niya guys. Pati na rin yung sinabi ko sa inyong pinagmarinitan ko, charot. Lagay ko rin siya. Lagay ko lang guys. Dahil mahirap. Ayan guys, ilagay na rin natin ang natitira nating ingredients. Ang ating spring onion, chili, tsaka yung dahon ng celery. Charot. Ihalo ko lang guys. Ito na siya guys. Ayan. Ready na ang ating spicy sweet and sour pork. Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Charot. Like and share din if magustuhan nyo ang aming niluto ngayon. Also, click the bell button para ma-notify kayo pag may bago na naman kaming ganap. And this is me saying, be positive, be happy, and be happy. Anyo. Ito na guys ang ating spicy sweet and sour pork. Charot. Bye.